Nabasa. Delikado nang mabasa yung kanyang kan. Yung ganyan. Magandang araw ulit mga master. Samahan nyo kami, linisan natin to GE window type aircon. Tutukan nyo po itong aming video. Baka may mapulot kayong idea kung paano maglinis ng sarili nyong aircon. Sabi ng signal daw, Nabalutang sokon ko. sabi niya, Roma. No? sabi. Oo. Bale, mas mabuti kung kaya nyo tanggalin yung control box. Alisin po natin para pag nag-spray tayo ng tubig, siguradong hindi natin mababasa ng tubig. Para sigurado naman po tayo na maibalik natin ng tama, kuhanan po natin ng video or kaya picture para may reference tayo sa tamang pagbabalik. Hindi tayo maligaw. Ganun lang guys, ingatan po natin yung mga wirings para hindi tayo makasira. Sa halip na malinis nga, makasira naman. Ganun naman po ating gagawin, ingatan po lagi natin yung mga wirings. Then, alisin po natin yan, dalawang screw sa ibabaw, lock siya ng ating styrofoam. Then, may tornilyo sa side ng ating evaporator. After nya, may angat na natin yung ating evaporator at malilinis na natin ng maayos, masisilip na natin. Ganon din ang ating condenser, meron din siya mga tornilyo sa side para may angat natin at masilip natin ng maayos para malinis natin ng mas mabuti. Luma, ayun na ka lang ang LG na. LG. Di ba nga kan? Bagong component yan. Shout out po sa mga... Magkala ba? Wow! Yun, no? Ano to sa matsukahan? Hindi ba hirap ka? Ha? Parang magpatasangkal mo. Paharap pa rin mo. Ano tayo? Ayan. Ay, luma. Okay lang ha. Masyado ka ba? Ang bangin lang ba? Pati na natin. Yan, iwan sa looban. Oh no! Babasa ito. Ano yan? Shielded yan. Kita mo? Shield niya. Saan tanggalin ko no? Kaya ba?
Tutukan mo. Oh no! Jet, nag-off mo. Tapos na yan. Ayun. Ayun, mga nakatumpok. Tumpok na jelly ace. Ginagawa mo. So ayan, testing after cleaning and masayang-masaya si ating client at malinis na ulit, mabango at malamig yung kanyang aircon. At kung bago ka lang sa aking channel, paki-like naman po, paki-share, paki-subscribe po at huwag mo rin kalimutan pahit ang notification bell para updated kayo sa videos na aking ilalabas. Thank you guys, ingat po.